Isang babae natagpo ang patay sa isang motel sa Quezon City. Ang detalye ay atin ni Bien Manalo. Rise and shine, Bien. Nakahandusay at wala ng buhay ang babaeng ito nang matagpuan sa kwarto ng isang motel sa Cubao, Quezon City. Nagtamo ang biktima ng mahigit 30 saksak sa iba't ibang bahagi ng katawan. Puro matendan po ng nasabi motel habang naglilinis po siya ng mga bakanting motos. Pero kung saan nakita ang mga footprints na may tubok, so sinundan po niya, natuntun sa isang kwarto. Ang ginawa po ng room attendant, pinagpaalam po sa kanyang supervisor. Ngayon, itong supervisor, binuksan yung pinto na kung saan natuntun yung footprint na may tubok. Pagbukas, nakita doon na, nandun na nakita yung biktima na nakatapaan. Ayon sa inisyal na investigasyon ng Cubao Police Station, trabaho umano ng 24 anyos na biktima ang mag-alok ng aliw sa mga parokyano sa lugar. Palabas po sa investigasyon natin, itong suspect ay kakayaran ng services na itong victim. And then, doon nga po, nag-check in sila sa nasabi ko. Kwento naman ni alias Jenny, hindi niya tunay na pangalan, madalas niyang makita ang biktima sa lugar. Naano ko lang, namukaan ko lang yan dito kasi marami naman po yan sila eh. Kuk-kuk-kuk, ganyan, parang ganun. Aniya, posibleng binalikan ng customer ang biktima para gawin ang karumal-dumal na pagpatay. Uso po kasi yan dito yung ano eh, yung... Kunyari yung may customer, niluloko nilang iba. Pero mabait naman yung iba, nadadamay na yung mga mababait. Baka ganun, kasi di naman gagawin yung kung wala siyang ginawang masama, di ba? Baka ano po, galit. Galit po siguro kasi, di ba, naligo sa dugo eh. Di naman gagawin kung walang ginawa, di ba? Baka may ginawa siya. Kaya binalikan siya ng customer. Patuloy naman ang follow-up operation ng mga pulis para mahanap ang mga sospek habang inaalam ang tunay na motibo sa krimen. Bien Manalo, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas!